Welcome to Jewel Changi Airport. So, akala namin konti lang yung pila. Ito pa pala yung pila. Ito pa yung pila. Ito pa yung pila. Ang haba-haba ng pila. So, hindi namin alam kung itatry pa namin siya. Pero, let's see if it's worth the hype. Oh my gosh. So, sobrang haba niya. So, kung pipila kami dito, baka mga dinner na yung makakakain. OMG. Dito yung mga kainan, and as you can see, you can also watch a movie here. Kang maghanap ng kakainan, kailangan mo talaga agahan kasi sobrang dami ng tao. Parang yung pila dito sa Jewel, pumipila ka din sa Universal Studios kasi sobrang haba. Look at this. A&W. Finally! After 4,000 years. Time to eat. So, nag-order kami ng chicken. Tapos yung maza burger. So, try natin. Asong burger. Nasa siyang burger. So, try natin. Sarap. Lasang fries. Yung chicken, tingnan natin kung may kakaiba. Sana naman meron, di ba? Baka lasang lechon. Mainit siya. Sarap. Lasang manok. So, di ba? Wala kakaiba. Ang haba ng pila. Tara, kain na. Out of this world. So let's try. Excited. Pang malakasan na ice cream. Sarap. Lakas makasosyal. Pang malakasan na ice cream kasi mahal siya. So, pero masarap naman. So it's worth it naman. Worth it na i-try once a year. Tapos ang daming flavors. Hindi mo alam kung ano yung itatry mo. So, sobrang dami. Marami din tao sa Starbucks, pero dahil hindi ako pwedeng magkape, so wag na lang.
chance. So, eto po, ganito kahaba yung pila sa Pokemon. Ay, nandun pa yung store. So, how? Mukhang hindi po tayo makakapasok. Kailangan maaga ka. So, eto po siya. So, dito lang tayo. So, this is a Pokemon store. Yun si Pikachu. Burger and lobster. Oh, it's not yet open. It's opening soon. Nakapila kami sa Shake Shack and at least medyo manageable pa yung pila. Mabilis naman kahit nahaba. Mabilis naman yung pag-vote. I think yung order yung matagal. So, let's see and excited to eat. Mating na yung order. We ordered cheesy fries. And then this is Shack Attack. Then this is Smoke Shack. I think this is Smoke Shack. And then this is the Shake Shack burger. And then this one is the shake. Strawberry shake. Cheesy fries. Okay yung cheesy fries niya. Hindi maalat. Tama lang yung cheese. Yung fries, okay lang din. Parang typical fries. Yung cheese yung nagpasarap. Yung hindi siya maalat. Tama lang. Now, I'm going to try the Smoke Shack burger. Ito yung may bacon. Siguro hindi ako magka-crave para kumain dito. Siguro yung kaibahan lang din niya, yung bun. Iba yung bun nila. Masarap siya. Siguro yung sauce na ginamit nila, tapos yung cheese, okay naman. Dessert. My favorite part is the Shack Attack. Masarap siya. Hindi siya matamis. Masarap siya for dessert. Parang natitikman ko na din yung ganitong dessert sa ibang fast food, resto. Nothing special. Going to try the strawberry shake. Malalasahan mo talaga yung strawberry. Kasi hindi siya matamis. Yun yung maganda. Masarap siya. Masarap yung strawberry shake niya. So, busog na ako. At least, hindi siya walay. Kabay naman siya. So, perfect. Yung tip ko lang is, siguro kung pupunta kayo dito, yung hindi kayo nagmamadali, tapos agahan nyo, and then go with your friends and enjoy. And it's still great. Worth the hype pa rin. For the light show, and we'll have dinner.
blockbuster naman yung pila. Is the skewers. This is great. I like it.